ililichong manok. Yan guys. Nilagyan ko siya guys ng barbecue spice. Yan. Tapos air fryer ko siya mamaya. I-ano ko muna. Bababad ko muna siya sa marinate ko muna siya dito sa barbecue spice. Nilagyan ko na rin yung likod niya guys. Tapos lalagyan ko din siya konti ng mamasita powder para medyo maasim-asim. Lalo na yung sa loob ng manok. Diba sa sampalok nilalagay nila dahon ng sampalok. Wala akong sampalok, lalagyan ko siya. Pero first time ko to siya pacham, invento. My invention. Barbecue spice. Bababad ko muna siya guys. Lalagyan ko po siya ng tanglad sa loob para bumango. Ayan guys. Ayan, may tanglad po siya sa loob. Yan, marinate ko muna siya ng 1 hour, guys. Bago ko siya lagay sa air fryer. Ayan, lulutuin na po siya natin, guys. Iset ko siya ng 160 lang para hindi siya masunog agad. Lulutuin ko siya ng mga 1.5 o 2 oras. Kasi para maluto siya sa loob. Ito yung air fryer natin. Lalagyan ko muna siya ng foil sa ibaba para hindi siya dito tumulo yung mantika ng manok mamaya yung sabaw para maging malinis siya. Nilalagyan ko po siya ng foil. Guys, ayan ang foil. Ayan. Para lang masalo niya yung sabaw ng manok. Pag naluluto siya, sa foil siya tutulo. Lalagay na natin yung ating manok. Bago yan, papainitin ko muna siya ng mga 5 minutes. Lalagay na guys. Ng mantika. Ng mantika. Para mamula-mula siyang mamaya, guys. Tapos isagad natin, guys. $30. Pag natapos mamaya, malapit matapos, ibabalik ko na naman siya ulit. Mga 3 balik para 1.5 hours. Check na natin guys. Ayun no. Lutong-luto na. Ang ganda ng itsura. Baliktarin natin guys. 1 oras lang to siya.
Pero baliktarin ko muna ulit para sure na luto siya. Ayan, balik natin ulit. Yan na, maganda na siya guys. Isa pa. Mga 20 minutes lang. Binabaan ko yung kanyang degree. Kasi parang baka hindi pa luto sa loob. Pagkaluto niya sa air fryer. Sarap. Diba? Ganda na pagkaluto niya guys. Guys, thank you for watching. Ayan ang aking air-fried fried chicken or roasted chicken. Air-fry roasted chicken. Wow, see that? Kita nyo yan? Hindi ba? Kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, do this or yan. Paki-subscribe guys. Para no at ring yung paki-ring yung bell. Para palagi kayong notified sa aking mga ipopost na mga bagong videos at mga live streaming ko po. Ayan. Oh, you see that guys? Juicy pa rin siya. Hindi siya dry, kundi juicy. Ayan. Sarap. Guys, thank you for watching. Paki-subscribe naman sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Bye!